Hello guys, so I am Engineer Aldrin and I am an electrical engineer here in the Philippines. So today in this video I am going to give you some of my advices on how to survive engineering. If you are an aspiring freshman student or a second degree courser or a professional who wanted a career change, maybe this video will help you decide if engineering is the right course for you. So my first advice is you have passion. So kung sa pagiging engineer, dapat talaga meron tayong passion sa ating puso kasi hindi basta-basta ang kurso ang isang engineering. At napakaraming mga subject na napakahirap at kung hindi mo to gustong kurso talaga ay mahihirapan ka talagang mag-survive sa kursong ito. Kasi kapag wala kang passion sa kursong ito is napakadali mong mawala ng motivation. Lalo na kung ang pagpili mo ng kursong engineering ay na-force ka lang ng parents mo o ng kuya, ate o ng mga tita mo kasi nga gusto nilang maging engineer ka sa family or ito lang yung available na na kurso na ibinibigay sa'yo, talagang mahihirapan ka talaga at napakadali mong mawalan ng motivation kapag ang engineering ay hindi mo passion. Dapat from the start pa lang is gusto mo talaga ang engineering at kahit pa mang gaano kahirap ay kaya mong saluhin kasi passion mo ang pagiging engineer in the future. My second advice is you aim for excellence. Ano nga ba to? Kasi maraming kasing mga estudyante na gusto lang stress o pasang-awa lang. For me as an engineer, ngayon ko lang nalaman na na may trabaho na ako at nasa industry na ako na mas mabuti talaga pag nasa eskwela pa lang tayo, marunong tayo. Hindi pasang-awa lang kasi remember, nag-study tayo, pumunta tayo sa college at nag-aaral tayo para matuto at hindi pumasa. So, kailangan, para sa akin, 3 is not enough. Though, as an engineering student, 3 is napakasarap na yan. Pero, sa real life talaga, lalo na gusto mong makakuha o makaland sa isang napakagandang kumpanya kasi ang hanap kasi ng mga kumpanyang ganyan yung may mga talaga malaki talaga yung grades at kayang ipasa yung mga exams kasi kapag pasangawa ka lang napakahirap napakahirap para sa iyo na ipasa ang mga exams lalo na hindi mo alam kung paano. At dapat din while nag-aaral tayo, especially yung mga reports, as an engineer, involved natin yung mga reports. Part yun ng pagiging engineer na gumagawa tayo ng mga reports, ba't ibang klaseng reports. So, dapat sa pag-aaral natin, siguraduhin natin na marunong tayong magsulat ng mga reports at hindi, kasi kadalasan kasi, nung nag-aaral pa ako, may mga kaklase akong nangongopya at chine-change lang nila yung mga thoughts and mga words para maiba. So, in real life, dapat marunong din tayo magsulat. At dapat talaga na aim for excellence talaga tayo. Aim for better grades. So, my third advice, don't be discouraged when you fail. So, ganito yan. Sa engineering talaga, hindi mo maiiwasan na may mga subject ka talaga na sa prelim pa lang, nafe-fail ka, midterm, nafe-fail ka din. So, wag madi-discourage. Dapat push lang ng push. Aral lang tayo ng aral kasi wag tayong madi-discourage. Failure is a part of the success lang naman in the future. Suriin lang natin kung bakit tayo nagfe-fail. Halimbawa, sa isang subjects like mathematics, algebra, bakit ako nagfe-fail dito?
saan part ako nagkulang. So, mas mabuti na kung alamin natin kung saan tayo nagkulang at seek for help and guidance ng mga kaklase mo na medyo matalino, or ask for guidance from your teacher, or meron tayong mga online na mga tutorial like yung mga YouTube, lalo na yung mga Indian na mga video, nakakatulong talaga sila lalo na naghihirapan tayo sa isang subject. So, 'pag nagfe-fail tayo, huwag natin i-discourage. Hindi ito katapusan ng mundo. Napakataas pa ng ah, ano, lalakarin natin. So, hindi puwedeng mag-discourage. Dapat push lang ng push at never give up talaga. So, my fourth advice is you need to learn how to prioritize. Ano nga ba yung prioritize? Kumbaga, alam mo kung ano yung dapat uunahin, ano yung mga dapat mong gawin at hindi dapat mong gawin. Like for example, ano ba yung mas nauna? Ang pag-aaral o ang paglalakwatsa? Ano makukuha mo sa paglalakwatsa at ano naman ang makukuha mo sa pag-aaral? Kadalasan kasi sa mga estudyante, nakakalimutan na natin na meron pala tayong mga responsibilidad as a student na dapat nating gawin. At minsan, nadadala tayo sa emosyon. Dapat alam natin kung paano i-balance yung life natin from being a student and from being a human being. Kasi part din sa pagiging engineer is mayroon tayong tamang mental health. Napaka-importante yung mental health natin kung hindi na talaga kaya na parang pressured ka na, is mag-relax ka na. At dapat i-prioritize mo ang mga gawain mo. Dapat sa ganitong oras ay natutulog na ako, or kung ang stress reliever mo ay ang paglalaro ng video game, is maglalaan ka ng mga 1 hour or 30 minutes lang para pang-unwind. At isa-set mo talaga yung oras mo na ganitong oras ay nasa table na ako, gumagawa na ako ng assignments, nag-aaral na ako, at meron din ako sa ganitong time ay na naglalaro ako. Dapat balance yung life natin at marunong tayo mag-prioritize. So my last advice, this would be the last but not the least. This would be the very, very important advice, is to ask guidance from above. Ito yung pinaka-importante na part, is marunong tayong tumawag sa kanya sa may kapal. Kasi siya lang yung nagbibigay ng ano mo yung gusto sa natin. Kung hindi na talaga kaya, ask guidance from Him. At I assured you na in the future, ibibigay talaga niya yung mga gusto mo kapag hindi ito nakakasama sa iyo. So always ask guidance from above. That is my little advice for you aspiring engineers who are now embarking in new steps, a new chapter in their life, and good luck, future engineers.